Bangiles Integrated Farm. Ito na mga sunflower, oh. Mga model ko. Yan, Nay, oh. Harap dito, face. Oh, Nay. Nay. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Welcome kayo, mga ano. Ganda. Pasyal, andito. Ito, oh, mga bulaklak. Ang ganda, oh. Iba't ibang kulay, ano. Hindi talagang ano. Talikod kayong dalawa. I-model nyo ang ano. Talikod ka mo, Nay. Talikod ang i-model natin. Oh, ayan. Sila ang model ng uniform. Okay, okay. Mas okay na ano, na hindi na uminit. Ayan, ayan. Ang ganda ng mga bulaklak. Nay, pahawak mo. Kay Mama. Oh, lakad ka. Hawakan mo lang na yan. Huwag mong pindutin. Oh, naka-video to. Okay.